Hala, my goodness. Ayan oh, nanipagsaw na ang aking siki. Habang ako dyan ay naglakad-lakad, ang iniisip ko talaga mga guys, sana naman talaga ang ulam sa mansyon ay may sabaw dahil bukod sa may paggagamitan, ang pinit-pinit pa ng panahon. Bumubunok na ngayon mga guys. At ang aking na namang sarwal, ayan oh, ang akin na namang sarwal ay humuy na naman at naaapo na naman ngayon ang aking sapatos. Ang payong ko ay nabalikad. Ayan, grabe guys, ang lakas ng ulan ngayon. At nandito pa rin kami sa school, napapaaw kami for today's video. Opo. Ayan mga guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. Yes, break it down you. Hala, my goodness. Ayan oh, nanipagsaw na ang aking siki. Baha na. Ayan ho mga guys, ako yung nagkahumoy-humoy na dyan dahil talagang umaapaw na yung tubig. Pati dito, naku, kapag ako dyan matumba, malulunod ako. Ayan oh, ang taas na dito ng tubig. Ganito po dito sa mantakin nyo, mula pa umaga hanggang hapon yung ulan. Ayan oh, grabe naman dito yung pag-ulan. Ayan, grabe guys, maulan na naman at baha na naman dito ngayon sa aming barangay. Hala, manggod. Wala na naman ngayong pasok dahil sinuspend, pero kami mga teachers ay nandito kami sa school at ngayon po ay alas 12 na, kaya uwi-uwi na ako ngayon for today's video. Ayan oh, bumubunok na ngayon mga guys. At ang aking na namang sarwal, ayan oh, ang akin na namang sarwal ay humuy na naman at naaapo na naman ngayon ang aking sapatos. Ang payong ko ay nabalikad. At ayan, kami dito ay kinakadal na dahil ayan oh, baha na at yung mga pasakay, ang mga palay, ayun ay hindi na maaani kapag ganitong maulan. Ayan oh. At yung aming barangay ay baha na naman for today's video mga guys. Kapag ito ay nagpatuloy hanggang mamayang hapon ay talagang nako, baka ako ay rin papunta sa inyo. Mga bibis ka, bakit kayo nagpipinauran? Lumigid. Ayun, at may nagpauran na sasakyan. Ang hagkot. Kaya naman sa may mga pakpak. Ayan mga guys, maulan-ulan na. Tapos malamig ang panahon. At ano kayang ulam sa mansyon? Hala. Uhuy. Mauran. Baha na doon sa may tulay oh. Hala.